Hello, ang topic natin ngayon, balancing redox equations. So, konting review, ano ba yung redox equations? So, sa isang redox equation, merong mga species na nagbabago ng oxidation numbers. Kung magbibigay tayo ng isang example, so A plus B minus nag-react para mag-form ng A minus plus B. So, during the reaction, may electrons from B minus na napunta kay A. Kaya nagkaroon ng pagbabago sa kanilang oxidation numbers. So laging tatandaan na kapag redox equations, merong transfer of electrons na nangyayari. So may species na nababawasan ng electrons, meron namang species na nadadagdagan ng electrons. So sa isang redox reaction, dalawang process ang nangyayari. Reduction and oxidation. So sa reduction, nagkakaroon ng pagbaba sa oxidation number. Okay? So kapag bumababa ang oxidation number, ibig sabihin, nag-gain siya ng electron. Okay? So, sa isang half equation, ang electrons ay makikita natin sa reactant side. Kasi yung species, tumanggap siya ng electrons. Sa yung isa naman, oxidation, ang nangyayari, tumataas yung kanyang oxidation number. And nababawasan naman siya ng electrons. And ang electrons ay nakikita natin sa isang half equation kapag oxidation nasa product side. Meron din tayong tinatawag na mga oxidizing and reducing agents. So yung mga oxidizing and reducing agents, sila yung mga reactants natin. So minsan pwedeng itanong, alin sa mga reactants natin yung oxidizing and reducing agents. Kapag tinanong yon, lagi niyong titingnan yung reactant side. Okay? Sa isang redox reaction, meron tayong tinatawag na reducing and oxidizing agent. Silang dalawa yung kapag nag-react or kapag nagkaroon ng contact sa isa't isa, nagkakaroon ng reduction, nagkakaroon ng reaction, nagkakaroon ng transfer ng electrons, nagkakaroon ng isang reduction-oxidation reaction. So, dapat kapag sinabing reducing and oxidizing agents, sila yung reactants natin. Okay? So, hahanapin natin sa reactants kung ano yung reducing and oxidizing agents. Ano bang ibig sabihin kapag sinabi ang isang species ay reducing agent? Kapag sinabing reducing agent, kapag reducing agent, ikaw ay nagkokos ng reduction ng isang compound. Okay? So, yung isang compound ang nare-reduce, hindi yung reducing agent. Ang nangyayari sa reducing agent, siya ay na-oxidize. So, dito siya. Oxidation ang nangyayari sa isang reducing agent. Next, kapag sinabi namang oxidizing agent, yung oxidizing agent, yung nagkukos ng oxidation sa isang reactant or sa isang compound. So, kung yung isang compound ang na-oxidize, yung oxidizing agent ang na-reduce. So, dito natin ilalagay yung oxidizing agent. So, kaya meron din tayong mnemonics na tinatawag, di ba? Kung napanood nyo na yung ating pre-lab,
So, Geroa gains electrons, reduction, oxidizing agent. Loss of electrons, oxidation, reducing agent. So, kung dito sa ating sample reaction, alin ang ating oxidizing and reducing agents? So, sabi ko nga, laging titingnan ay yung reactants. Alin ba yung nag-undergo ng oxidation and reduction? So, si A, naging A minus. So, from 0, naging -1 ang kanyang oxidation number. So, bumaba. So, A is our oxidizing agent. While si B minus, naging B. From -1, naging 0. Tumaas ang kanyang oxidation number. So, B minus is our reducing agent. Ang next naman natin kailangang reviewin is how to assign oxidation numbers sa mga atoms and sa mga atoms na nasa isang compound or ion. So, sabi sa number 1, the oxidation number of an atom in a free element is 0. So, nagpakita ako ng periodic table. Kapag na-encounter nyo na itong element lang mismo ang nasa equation, ang kanilang oxidation number ay 0. So, pag naka-encounter kayo ng sodium metal, helium gas, meron tayo mga diatomic compounds, di ba, na ng mga elements katulad ng oxygen. Though O2 ang kanilang formula, ang kanilang oxidation number pa rin per oxygen atom is 0 pa rin. So, fluorine, yung mga iba pa nating elements, hydrogen gas, bromine, liquid bromine, and solid iodine, and iba pa. Next, sa compounds naman, and sa mga ions, ganito ang pag-assign ng oxidation numbers. Yung group 1 and hydrogen, okay, ang kanilang oxidation number ay +1. So, sila. Okay? May isang exception kapag hydrogen anhydrides. So, example nun, sodium hydride. So, ang oxidation number dito ni hydrogen is -1, while ang oxidation number ni sodium ay +1. Next, sa group 2, kapag sila ay nasa compounds, +2. Sa group, meron tayong group 3, silang dalawa lang, boron and aluminum, +3. Next, dun tayo sa column ni fluorine. Si fluorine, laging -1 ang kanyang oxidation number. Okay? Next, yung chlorine pababa, kapag not bonded to oxygen, hindi sila walang oxygen dun sa formula, for example, or dun sa compound, ang kanilang oxidation number ay -1 din, katulad ni fluorine. Pero kapag may oxygen na, pwedeng magbago na yung kanilang oxidation number. And mamaya malalaman natin kung paano malalaman yung kanilang oxidation number. Next, si oxygen. Si oxygen, kapag karaniwang compounds lang, -2. Like in water, carbon dioxide. Pero kapag in hydrogen peroxide, sabi nga peroxides, ang kanyang oxidation number ay -1. And in superoxides, -1/2. Merong isang compound na ang oxidation number ni oxygen ay +2. Sa compound na OF2, oxygen difluoride. Ang oxidation number kasi dito ng fluorine is -1 palagi. So, ang oxidation number ni oxygen ay +2. Sa
Sige, mag-practice tayo. Give the oxidation number. For zinc, free element, 0. So, example ko na kanina, liquid bromine, 0 din. Neon, a noble gas, 0. Kapag ions, kapag free ions, monoatomic ions, ang kanilang oxidation number ay yung kanilang charge. So, for sodium ion, positive 1. And for barium ion, positive 2. Same sa mga anions. For chloride ion, it is negative 1. For sulfide ion, it is negative 2. Paano kapag compounds na? Sa isang compound, kapag neutral or walang charge yung compound, ang total, ang sum ng oxidation numbers ay 0. So, kung H2O, since H2O is a neutral compound, ang sum dapat ng oxidation numbers ay 0. So, mag-a-assign tayo. For hydrogen, dahil hindi naman ito hydride, ito ay positive 1. While for oxygen, it is negative 2. So, double check natin. 2, yung subscript ng hydrogen, plus 1, plus negative 2, 0 ang total. So, tama yung inassign natin na oxidation numbers. Next, for sodium chloride, dahil neutral compound, 0 ang charge, walang charge ang compound. So, i-assign natin yung oxidation numbers and dapat yung sum ay 0. So, sodium ay positive 1, chloride ay negative 1. So, ang sum pa rin ay 0. For ions or compounds na may charges, ang sum dapat ng oxidation numbers ay equal dun sa charge ng ion. So, for phosphate, ang sum dapat is negative 3. Alam natin na si oxygen, dahil hindi naman ito isang peroxide or superoxide, ang oxidation number ni oxygen ay negative 2. So, ang hindi natin agad malalaman ay yung kay phosphorus. So, pwede natin isolve yung oxidation number ni phosphorus. So, assign tayo ng variable x for the oxidation number of phosphorus. Then, 3 times, dapat 4. So, 4 dahil merong 4 oxygen atoms, tapos negative 2. So, solving for x, positive 5. So, ang oxidation number ni phosphorus ay positive 5. Next, for ammonium, ang overall charge ay positive 1. Hindi natin agad basta malaman kung ano yung oxidation number ni nitrogen. So, pwede ulit nating isolve. X plus 4 times positive 1. So, x is equal to negative 3. So, negative 3 ang oxidation number ni nitrogen. Positive 1 naman for hydrogen. So, ngayon alam na natin kung paano mag-assign ng oxidation number sa mga atoms sa isang compound. Pero, hindi naman natin kailangan palaging mag-assign ng oxidation number para lang makapag-balance ng isang redox equation. Okay? So, minsan, sa itsura pa lang ng compound or sa mga atoms kung ano yung kasama niya, pwede natin agad malaman kung siya ba'y na-oxidize, oxidized ba siya, or siya ba ay na-reduce or reduced form na siya. So, magbibigay lang tayo ng examples. So, magbigay tayo ng example, isang element, carbon. So, carbon, so kung graphite siya or diamond, ang kanyang oxidation number ay 0.
So may iba pang compound si carbon na nagbabago yung kanyang oxidation number. So merong carbon monoxide, merong carbon dioxide, meron ding methane. Sa carbon monoxide, ang oxidation number ni carbon ay positive 2, while in carbon dioxide, it is positive 4. Pero kapag methane, negative 4. May napapansin ba kayo? Kasi kapag nag-increase tayo ng oxygen atoms, parang tumataas yung kanyang oxidation number. So yun yung isang way para malaman kung oxidation or reduction ba yung nangyari. Kung na-reduce ba or na-oxidize ba yung isang compound. So kapag nakita nyo na tumaas yung number ng oxygen atoms, oxidation yung nangyari. So si carbon, pwedeng ma-oxidize to carbon monoxide. Then si carbon monoxide, pwedeng ma-oxidize to carbon dioxide. Ganun naman yung kabaliktaran. Kapag nababawasan ng oxygen, pwede nating sabihin na, lagay ko dito, oxidation. Kapag nababawasan naman ng oxygen, pwede nating sabihin na nagkakaroon ng reduction. So, from CO2 to carbon monoxide, reduction yung nangyari. From carbon monoxide to carbon, reduction din yung nangyari. Yung isang example natin, yung last, methane, negative 4 ang kanyang oxidation number. So, kapag nakakita naman kayo ng compound na dumadami yung kanyang hydrogens, pwede nating sabihin nagkakaroon ng reduction. So, from carbon, naging CH4, dumami yung hydrogen atoms, may reduction na nangyari. And kapag nabawasan naman ng hydrogens, oxidation. Okay? So, lagyan ko ng minus H, plus H, dito, plus O, plus O. Dito naman, minus O. So, to indicate lang kung nabawasan ba ng oxygen yung formula or nadagdagan ng oxygen, nabawasan or nadagdagan ng hydrogen. Isa pang example, si chlorine. Chlorine gas, 0 ang kanyang oxidation number. Pero may iba't iba pang chlorine molecules or ions. So, merong hypochlorite, merong chlorite, merong chlorate, and perchlorate. So, kung isosolve natin yung oxidation numbers, ito yung makukuha natin. So, di ba? Habang tumataas yung number of oxygen atoms, nakikita natin na increasing din yung oxidation number. Okay? And isa pang example, HCl. In HCl, the oxidation number of chlorine atom is negative 1. So, nakita naman natin nagkaroon ng reduction. So, from 0, naging negative 1. So, next, punta na tayo sa pag-balance ng redox equations. So, nilagay ko rito yung step-by-step procedure kung paano. Kasi gusto ko nga ulit para maging systematic tayo. So, kung susundin lang nating maigi itong steps, kahit sa tingin pa natin medyo scary yung equation, basta susundin lang natin yung steps, makukuha natin yung tamang sagot. So, hindi ibig sabihin na meron lang tayong gantong number of steps ay mabilis na yung pag-balance. So, pwedeng medyo maging mahaba yung solution natin or yung solution natin sa pag-balance ng redox equations. So, nilagay ko sa step 0 yung assign
assignment of oxidation numbers kasi once na na-train na tayo kung paano tingnan kung alin yung mga na-oxidize, na-reduce, pwede na nating ah, hindi na mag-assign ng oxidation numbers. So, magiging automatic na sa atin. Next, as usual, write the half equations. Balance other atoms muna, ibang atoms muna, except hydrogen and oxygen. Then, pag-balance na, balance nyo naman yung oxygens by adding water. Balance hydrogens by adding H+. Next, balance yung charges by adding electrons. Then, kapag nalagyan ng electrons, check kung equal yung number of electrons ng bawat half equations. Kung hindi, magkakaroon kayo ng multiplier. And then, para maging equal, then pwede nyo na i-combine. Okay? So, yung steps 0 to 6, pwede nyo siyang gawin for acidic condition. Pero kapag basic condition, may dadagdag tayong isang step, yung pag-add ng hydroxide ions para ma-eliminate or maalis yung mga H+. And then, yung last step, common sa dalawa, yung pag-cancel ng mga quantities or ng mga species na present on both sides. Sige, example. So, ito yung ating reaction. Okay? So, pwede natin kunin yung half equations. Kahit wag na muna tayong mag-assign ng oxidation numbers. Kasi, dalawang reactants, dalawang products lang naman. So, ReO4 minus to Re or rhenium. So, then IO minus to IO3 minus. So, this is hypoiodite, and this is iodate. So, dun sa kaninang sinabi ko sa simula, paano natin malalaman kung oxidation or reduction? So, itong half equation na to, reduction or oxidation half reaction. Sa reactant, may oxygen, yung product, wala na. So, naalisan ng oxygen. So, ito ay reduction. Dito naman, isa yung oxygen. After the reaction, tatlo na yung oxygen atoms niya. So, oxidation. Okay? So, pwede nyong i-pause muna, then i-try nyo, kayo yung mag-balance and maglagay ng electrons. Okay? Then, makikita nyo dahil reduction, itong half equation na to, dapat yung electrons ay nasa reactant side. Tama naman. Dahil ito ay oxidation, dapat ang electrons ay nasa product side. And then, nagkaroon ng multiplier para same yung number of electrons, 28 electrons. Then, pwede na natin i-combine. So, ito na yung combined. On both sides, merong H+. So, sa reactant side, merong 32 moles. Sa kabila naman, sa product side, merong 28. So, pwede kayong mag-subtract ng 28 on both sides para ma-simplify, magiging 4H+. 4 moles of H+ na lang. Then, meron kayong 14 moles of water, then 16 moles of water. Pwede kayong mag-subtract ng 14 on both sides para yung final answer, meron na lang 2 moles of water. So, ito na yung balanced. Dahil acidic solution or acidic condition, dapat may makikita tayong H+, kahit sa reactant or sa product side. Next. So, yung reaction ng dichromate. So, this is dichromate and mercury to form Hg2 plus and chromium 3 plus ion. So, kunin natin yung half equations.
dichromate and chromium 3+. So, nabawasan ng oxygen. Ito yung ating reduction, half reaction. Hg to Hg2+, from 0, naging positive 2, oxidation. Then, kapag nag-balance na kayo, ito yung makukuha ninyong half equations. Ito and ito. So, nag-multiply na para same yung number ng electrons. Pag kinumbine, ito yung makukuha natin. Pero kung titingnan nyo, H plus yung meron. Ang sabi, basic condition nangyari itong reaction na to. So, kailangan alisin natin yung H plus. So, by adding OH minus. Sa reactant side, merong 14 moles of H plus. Kailangan nating mag-add ng 14 moles of hydroxide ions on both sides. And kapag may OH minus and H plus, magre-react sila to form water. So, rewrite lang natin. So, sa pag-balance nga pala, and lalo na kapag exams, mas maganda kung nire-rewrite nyo. Hindi nyo lang basta buburahin or papatungan ng mga species para hindi rin kayo nalilito. So, okay na yung mahaba, basta hindi kayo malilito. And hindi rin mahihirapan yung instructor sa pag-check kung tama yung pag-balance nyo. So, ito na yung ating equation after reacting yung OH minus and H plus. So, nag-form lang ng water. So, magkakaroon ngayon ng water on both sides. So, 7 moles sa product side, 14 moles sa reactant side. So, mag-subtract lang ng 7 moles on both sides. Okay, ito na. Ito na yung ating final equation. Next, paano kung ganito? Hydrogen peroxide, okay, nag-react kay iodine, solid iodine, to form HiO3. IO3 is iodate, so this is iodic acid. Okay? So, pwede nating makuha agad yung first half reaction. Okay? So, iodine, then iodic acid. Pero, ano yung kapartner ng hydrogen peroxide? So, remember, hydrogen peroxide ay nag-undergo ng disproportionation reaction. So, ang products nun ay oxygen and water. So, to balance this type of reaction, si hydrogen peroxide ang magiging reactant sa bawat half equation. Okay? So, alin dito yung oxidation, alin dito yung reduction half reaction. So, dito, oxygen ay may oxidation number na -1. Pero pagdating sa oxygen, 0 na. So, from -1 to 0, tumaas. So, this is oxidation. And isa rin pwedeng tingnan na wala na yung hydrogens niya. Next naman, from -1, naging -2. So, this is reduction. So, ituloy nyo lang, then combine, makukuha nyo na yung balance na redox equation. So, bakit ko ginawa ito? Para malaman natin kung ano yung magiging product ni hydrogen peroxide. Anong half equation nga pala ito?
Anong klase? Reduction or oxidation? I2, walang oxygen. After the reaction, may oxygen na. So, this is oxidation. So, dapat ito ay reduction. Ano ang product kapag nag-undergo ng reduction ang hydrogen peroxide? So, kung titingnan natin tong equation na to, ang product dapat ay water. So, water ang missing product natin. And alam naman natin na water ay talagang part naman siya ng mga equations na katulad nito. Kasi karamihan naman sa mga reactions na to ay in aqueous solutions or water ang solvent. So, proceed na lang sa usual. So, ibabalance natin siya. So, pwedeng copy nyo lang ulit. Sulat ko na yung balanced half equations. Then, mag-multiply tayo ng 5. Okay. Then, pwede na nating i-combine. So, kung titingnan nyo, nung nag-combine tayo ng half equations, nawala yung H plus and electrons natin. So, kahit pa sinabi na basic solution, okay lang na sa final equation, wala na. Okay? So, hindi nyo kailangang mag-add pa ng OH minus. Kasi kung gagawin nyo, kailangan nyo mag-add both sides, magka-cancel lang din. Okay? So, minsan talaga, nawawala talaga yung H plus or OH minus, okay lang yon. So, minsan hindi naman talaga in solution nangyayari yung reaction. So, ginagawa lang natin, tinitreat lang natin na parang in acidic solution. Kaya yung way natin ng pag-balance ay parang in acidic condition. Pero after balancing naman, makikita nyo na mawawala lang din yon, yung H plus or OH minus. So, next. So, kung titingnan nyo, 3 reactants, 3 products. Mukhang nakakatakot. Pero, madali lang din yan. So, kapag medyo ganito na yung type, pwedeng mag-assign tayo ng oxidation numbers para lang malaman natin ano ba yung pagsasamahin natin sa mga half equations. So, start tayo kay calcium phosphate. Calcium ay, ang oxidation number ay positive 2. Ang oxygen dito ay negative 2. Ang phosphate ay positive 5. Dito naman, silicon is positive 4. Oxygen, negative 2. Carbon, 0. So, sa product side, phosphate, P4, 0. Calcium, plus 2. Silicon, plus 4. Oxygen, negative 2. Carbon, positive 2. Oxygen, negative 2. So, ano yung nagkaroon ng pagbabago sa oxidation number? So, si phosphate from positive 5 naging 0. Tapos si carbon from 0 naging positive 2. Okay?
Next, write the half equations. Dahil si phosphate sa reactant side, kasama ni calcium phosphate, pagsasamahin na natin sila. Okay? Sila yung una. Then sa product side, nandun yung P4. Kaso, si calcium, pagdating sa product, kasama niya na si silicon. So, sa half equation na to, isama na rin natin si SiO2 kahit hindi naman nagbago yung kanyang oxidation number. Okay? Kasi note na kapag nagbabalance kayo ng oxidation ng redox equations, yung atoms and yung electrons ay nababalance nyo ng magkasama. So, hindi nyo na kailangan paghiwalayin pa, ihiwalay pa si SiO2. Pwedeng isama nyo na kahit hindi naman talaga siya involved sa electron transfer or sa actual na redox. Hindi naman nagbago yung kanyang oxidation number. So, pwede nyo i-pause. So, sundin nyo lang yung steps 2, 3, 4, and 5. Ito yung makukuha nyong half equation. Balance na yan. Okay? Then, same with carbon to carbon monoxide. Sundin nyo lang yung steps 2 to 5. Then, ito yung makukuha nyong half equation. Note na meron kayong nakuhang H+. Okay? So, ito rin H+. Pero note na wala namang nakalagay na in acidic or basic condition. Actually, itong mga reactants and products natin ay solid sila. So, I think hindi talaga sila in water nangyari. Kaya, kapag kinombine nyo yung mga half equations, wala kayong makukuhang H plus or OH minus kahit isa. Okay? So, sabi ko nga, wag agad matatakot. So, sundin lang yung steps, maging systematic lang. And masosolve nyo pa rin kahit mukhang maraming reactants and products na involved. So, next. Mukhang katulad lang kanina, pero dito, dalawang reactants naman, pero tatlo yung products. So, para malaman pa rin, pwede lang din nating tingnan kung ano yung changes dun sa compounds. Pwede rin mag-assign na lang ng oxidation numbers. Pero mas madali yata kung try natin both. Okay? Mag-assign tayo ng oxidation numbers. Iodine or iodide here ay may -1 na oxidation number. Chromium ay +3. So, kung isa-solve nyo, plus 3 times -1, 0 yan. Then, chlorine, 0. Oxygen, -2. Ang chromium ay +6 na. Next, oxygen, -2 pa rin. Tapos, iodine, +7. Tapos, chlorine, -1. So, kung makikita nyo, makikita agad na ang magkasama sa isang half equation ay CRI3 sa reactant, then CrO4 2- and IO4- sa products. Then, sa isang half equation, si chlorine gas lang and chloride ion. Okay? So, kung titingnan lang din natin yung formula, masasabi rin natin kung ano lang naman din yung magkasama and kung oxidation or reduction. So, CRI3 sa reactant, pagdating sa products, CrO4 2- na and IO4- na. So, nag-undergo ng oxidation and sila yung magkasama. Okay? Tapos si chlorine gas, madali lang makita.
0 to -1 lang. So, pwede nyong gawin, practice, so maging exercise, kayo na yung magpatuloy ng pag-balance. Basta sundin lang yung steps.